to? First half pa lang o second half? Nag-switch na sila ng part? First pa lang. Ay, stretching muna ako. Nice one po! Ito ang sepak! Sa likod. Pag-cheer natin ito, wala silang cheer. Ayan nga. Wala pa. Apat na laban kayo natin. Meron maglalaban tayo. Wala sa school. Dalawa pa rin nakikita para sa kanila. Metong ba rin kayo? Kore niyo yung gabarin tayo. Number 3 kami. Ang dami yun. Next na ko na. Dito tugi ka mayor ka niya. Hindi na yun ang mayor. Sabi na ako behind the scene. Pero, Bukas yun lang. yan sabihin mo. Court number 1, G and 1 versus Red and 3. Kita tapos